Vision. Vision mga parts. Mga master, nakadalawa na po tayo. Nandito tayo ngayon mga master sa Dagupan, sa bayan ng Dagupan. Nandito sa simbahan. Ito po yung simbahan ng Dagupan. Kanina pa kami ikot ng ikot, naghanap kami ng pain na hipon. So yung napuntahan ko bagsakan naman yon. 1 kilo yung nabili kong pamain. Ang dami. Ayan po yung simbahan mga parts. Nandito lang po tayo sa spot natin sa Dagupan, BFAR Dagupan po. Medyo nahirapan kaming hanapin tong lugar na to, kaya mga na to, mag 1 PM na, mag-alauna na. So subukan ko kung huli tayo dito. Bali susunod balikan natin to ng mas maaga, kasi total ngayon alam ko na kung saan tayo dadaan. Medyo malakas yung hangin mga parts. Ubus agad yung bait ko mga parts, mga master. Ito yung kumagat. Nila nakahuli, napula po ang liit. Ito yung pinupuntahan mga master ni pinupuntahan ni Saison TV. Ang spot na to. So ngayon po ginagawa pa tong biwok. Tapos yan naman yung mga spot. Nakahuli tayo ng isang lapu-lapu mga master. Medyo maliit na. Vision. Vision mga parts. Ang liit. Ano to? Master to. Yung mga master, ang liit. Masibak. Yung Diyan. Mga master, nakadalawa na po tayo.
Sana makatsamba man lang kahit dalawang malaki-laking lapu-lapu mga master. Namiss ko na magsabaw ng lapu-lapu ng sariling huli. Wakas mga master, yung gamit ko. Kita lang to na ano, bukan ko lang kung makatsamba tayo, baka may ano dyan, mangrove snapper. Malapit lang muna. Baka may mga tali dito, yari. Tali yung lure natin. Sa malapit, tops, bumtek sa kawayan, mama. Natin dito yun ang cast lang. Kung may mga gat dito mga parts o mangrove snapper, baka makadali tayo. Ayan.
Sinusundan siya ng maliliit na isda. Kahit na medyo malabo yung tubig. May mga bangos pala dito. May mga bangos, mga master. Good cast. Yo. Sleeper on. Sleeper on. Yes, sleeper on. Yung mga master, nilagyan ko ng floater yung yung natin. Kaninang umaga daw may mga vlogger dito, sabi ng guard, mga master. Kaninang umaga. Ang dami daw nilang huli. Malalaki daw. Nakita niyang nakahuli ako nung isa kanina maliit. Lumapit siya. Ginawanan niya akong liit daw. Isyon mga parts. Pangatlong huli. Yan po. Ang liit. Mga master, uwi na po kami. Bali mga isang kalating oras siguro akong namimingit dito. Nakahuli tayo ng 3 piraso, maliliit. Sabi ng guard kanina nung umaga, may mga vloggers daw na nauna dito. Bali dami na silang huli, malalaki. Bali subukan mo palitan tong spot na to pagka may time ulit. Kasi kasama ko ngayon yung pamilya ko kasi dun sa tulog. Nahirapan ako ganun natin sunod. Ayan po yung spot, mga parts. Malaking ilog ito, Dagupan. Ito yung dinaanan namin kanina mga master. Mga parts yan, pabalik na po tayo sa sa sasakyan namin. Dagupan. Dami, panay to. Fish pan ata to mga to. Kasi may mga isda yun Fish pan ng bangos. Bangos ata mga parts mga master. Yan ang dami. Andun yung pamilya ko mga parts yun. Nililigo silang, lalaki naman ng alon.
Dagupan po ito. Walang bayad po mga ganun dito. Walang bayad. Bego. Parts bago kami ulam, sit, tapa,